Hi guys! So ayan, dito na kami sa SNR. Sama ko si Dariela. Baka may buy one take one ata dito eh. So ayan. I'm so excited. Okay. Oh, wow. Gusto ka na din. Okay, that is nice. Sila oh, 399 kitchen. Then this one 999 guys. 349. So ayun, sama ko si Dariela. Okay, let's go. Let's go. Dito tayo guys. Meron din silang mga spoon. May mga spoon sila. Ayan, pakita mo na. This is 600. 699. Ang gaganda. Mami? Meron silang buy one take one 799. Ang gaganda. And guys, meron silang Cetaphil 949. Sa area na to. Meron silang ano oh. 1119. Malaki na siya. Floor cleaner. Doon tayo, Mami. Ito kaya anak. 169. Buy one take one na siya. 249. Oo. Ito pledge. Ito kaya oh pledge. Liquid wax. Meron silang ang mga Hershey's. Ayan oh. 249. Mga Hershey's. Ang oh, buy one take one na siya. Maganda yung tela niya guys. Ang ganda ng Ito yung binili niya, fabric. kulay red. Po. Kulay red, daddy yung binigay. Opo. Red yung binili ni daddy eh. 649 naman to, makapal siya. Meron ding 249. Ang saan yan na to? Mga pillows. 899 naman to. Maganda yung tela niya, makapal. Ang ganda nito oh. 209 lang. Wow. Do you like it, this one? QB. You want Kit Kat? Naman ng coffee. Ito, 1,999. Ang laki niyan. Magkano siya? 700 guys. 149, 149. Wala pa ako nakitang buy one take one. 139. Susie, thank you. Okay, masarap. Kainin mo dito, dali. Yummy? Yummy? Mga chips dito, 229. 229. Meron ding mga buy one take one. 169. Ito masarap to. Ito yung pinatikim sa atin ni ano. 169 lang siya. Mga nachos, mga cheese, 169. Anong gusto mo anak? Oh, this one oh. 139 lang siya. May mga salad sila guys. Yummy. You like it? Okay. Sarap dito. Mommy, I want 199. juice. Marami pa Mommy, dito. juice. Say hello. Thank you. Bibili kami ng manok. Mga mi, 640 na pala dito sa may mid section. 7-11. Pero dito tayo sa may ano, dito tayo sa may pork. Bumili na rin kasi ako ng pork nung nakaraan eh. Ito yung roaster, fruits, and then say hi. Halika na, dali. Pakita mo yung binibili ko. Ito yung mga pata oh. Uy, 775. Papaitan. 469 yung ganyan. Tapos ito 307. Then ito 400. Yung SNR beef. Yung mga beef.
May deli. Yung ganitong American smoked bacon, 700. Ma! Tinutulak ni Dariela. Dito tayo sa may na section. Pinagutom na daw siya. Mura lang ang chicken wings nila dito eh. 256 to 55. Meron dito. Ito o 250. Marami na siya. Meron din 500. 83. Marami na to oh. 88. Wait lang, baby. Ito yung gusto. Dariela, halika dito. 219 na pala to. Ano kayang gusto mo? 309. Where is it? Ito. Corn dog. Magkano yung corn dog? Ito, 639. Si Dariela, oh. Mali come here. 212, 209. Ito ang sinasabi ko. Magkano to? Masarap yan. 179. 159. Ito kaya. Masarap nito. 209. Ito 289. Ito naman 179. Pero ang sarap. 289 to oh. Pakayaan siya. 109. 109 crabs. 989. Sarap ng crabs. Mga seafoods. Magkano ano nila? 2,054. Order. Mga isda. Lalaki oh. 330. Dalawa. Tikman mo nga. Tayo guys. Oh, meron silang ano oh. Waste basket. Magkano siya? 499. So ito pala na pamili namin guys. Yan yung Oreo, mura lang dito. 200, this is 248 guys. 200 pointers. Ito naman yung Toblerone na ganito. 248. 240. May mga crunch. M&M. Sana si Dariela. Kisses, 249. 340. 328. 24 yung ganyan. Mahal yung ganyan collection na ano. Ferrero. Si Dariela. Wala na ibang maliit. Teka lang. Titingnan natin anak. Ang bata na. Sige na. Look, sobrang laki. Yung small lang. Ang ganyan. 374. 199 itong ganito. 349 yung 379. Hindi, ma. 306. Ano? Hindi ano to. May takip siya ganun, tapos ilalagay yung lollipop. Magkano yung ganyan? 113. Ang sarap, masarap to. Kasi natikman ko na to nung Bata pa? pumunta kami ng mga kaibigan kong ganyan. Japan? Opo. Doon kami magmerienda sa food court. Ito 379 oh. Ito naman 629. Rico. Tara na, tara na. Asan yung bayadan? Tayo. Wow. M&M. M&M guys, 915. Ito yung mga malalaking Toblerone. Ano masarap? Tikman mo muna. Hindi ko talaga Parang matcha. Parang matcha lang.
Mama? Thank you. Tikman mo na. Nagpunta lang dito para mag-pre-taste. Thank you. Sarap. Ako galawa na lang. Mag-pre-taste muna tayo. Sarap nitong ano nila, oh. Cupcake. Ako. Masarap yung matcha nila kaso hindi ako mahilig sa tea. Ako rin. Ayoko. Sarap. Ibang lasa. Ibang lasa? Ibang lasa daw sabi ni Bawal Dariela. magtapon. Ayan, dito tayo, kabila. Are you happy? Ako. Dito tayo sa bandang mga noodles and spam maling. Ang spam nila dito 207. Ang ganito siya, oh, Carmelite. Mana, uuhaw ako. 249. Hindi kasi ako sanay sa blueberry. Bakit ayaw mo? Ayoko. Dapat kulay. Corn beef. Di ba purple yung kulay ano? Opo. Lemon to. Sorry, tuna for Koreana to eh. Ah? Koreana cheese. Tayo ka dyan, smile ka. Split ako. Smile ka lang. 329. Hingi pa daw siya ng ano, cupcake. Dalawa. Yung pre-taste. Sige na, Oh, punta ka na doon. Cupcakes. Ito tayo. Sa may mayonnaise. Laki mga mayonnaise. 445 yung ganitong QP nila. 445. 145 yung kanilang ito all-purpose dressing. Humingi ka na naman. Humingi na naman siya ng ayan, oh, pangatlo na niya yan. Ano ito, oh, 279 Royal Blueberry. 299. Ito mga Hershey's. Mga Alaska, ganun pa din yung price nila. 155. Ito yung Hershey's Choco, 229. For you, by 151, 100. 151, oh. 151. Almond, 480. So, masarap ito. Almond. Oreo, 150. Alaska from 99. Alam po guys, patuloy kayo. Mga ganyan, 289. Buy one take one sila, 499. Kukunin natin yung isa. Tapos, kuha pa tayo ng isa. Hala, ito na lang. Buy one take one nga eh. So, ito lang yung napamili namin. Mga pagkain lang ni Dariela, yung sushi. Yung sushi. Masarap niyan, guys. Mga buy one take one din dito, oh. Take one din. 190. Hello. Mahal naman oh. 1,299. Wow, salamin. 1,799. Ganda. 1,799. Oh, wait lang. Ayusin ko lang buko. Bayan na kami. Kakain kami mamaya doon sa kabila. Bawal ka daw dito na. Bawal daw doon. Bawal daw makita sa akin. Wala kasi silang ano. Thank you po. Thank you.
Let's go na. Doon na, dili. Ay, ka dito. Online. So, ayan. Katatapos lang kami. Kakain lang kami dito. Nag-order lang ako ng pizza, tsaka hotdog, and drinks ni Dariela. Sakto lang kinuha mo. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Bibilang ko siya ng ice cream. Anong number ba natin? 70. Ganda ng lighting dito. Number 72 pa naman kami. Ma, So, ayan, tatawagin kami. Ano kami? 72. Wala pa nakaserve. strawberry. Ay, strawberry daw. Brunch yun. Ice cream. Wow. Ice cream. Tuwang-tuwa si Dariela. Malaki na siya. Dito. Go na. Hindi na ako tuwang-tuwa si Dariela. Thank you. Say thank you, anak. Thank you. Oh, go na. Dali. So, ito na yung order namin, guys. Ayan, meron kaming pizza. Meron siyang ice cream doon. And then, yung kanyang hotdog. Yun yung cart namin, guys. Ayan. Kain na kami. Kain muna tayo. Oh, sarap. Parang mag-isa ka lang yun ah. Bigyan natin si Daddy. Ramen, sarap. And then, ito pala yung kay Dariela. Ano lang to, guys? 254. Ang laki na ng pizza. Ayan. Guys, first time ko lang sa SNR. Meron siyang hotdog, meron siyang Pizza. pizza. Yan, meron din siyang ice cream. Busog na siya, Daddy. And medyo marami pa namang tao kasi hapon na eh. Usually kasi pag hapon, doon dumadag sa'yo. Nagro-grocery, nag-shopping sa SNR. Thank you, Daddy, sa pa-SNR. Yan si Dariela. Bali, eto, iano ko kay Papa to. Bata daw eh. Bibigay ko to kay Papa. Ayun. Ano ka? Malaki Laki. talaga. Isang slice lang, 105. Malaki siya. Sarap ng sauce. So, and guys, and after nito is papakita ko sa inyo sa bahay mamaya yung nabili namin. Konti lang naman yung binili kong mga pagkain lang ni Dariela, yung sushi. Kaya ako na ice cream na. Sarap. Negro. Sarap ng pizza. Sabi ko, i-ano ko kay Papa yung iba eh. Uwi na kami, guys. Say bye-bye na. Meron pa siyang natirang ano. Bye-bye. Ito na yung aming na pamili ko. So, ayan. Bye-bye, guys. Bye-bye ka na. Bye-bye, guys. Thank you so Dito much, na guys, tayo. for watching. Bye-bye po. Bye po. So, yun, guys. Sa may